Hello, good morning once again. This is Maria V. Zamora. So welcome to my channel. Please don't forget to like and subscribe. Okay, so for our today's tutorial, tuturo ko po sa inyo kung paano natin mag-generate ang attendance using Google Meet. Okay, so first, open po tayo ng meeting. So ito po, Meet. Then join or start a meeting. So wait po natin mag-open. Okay, so dito po, pwede nyo pong ilagay yung title ng inyong topic or lesson. For example po is Lesson 1. Okay? Then click Continue. So, ayan na po, nag-open na po ang ating Meet. So, wait lang po natin. Medyo mabagal po ang Wi-Fi, ang internet connection. So, ayun na po. Okay, so off ko po ang cam. Then, click nyo po ang Join Now. Okay, so pag mag-start po kayo ng klase, kung kayo po yung host or teacher, so ito po yung isesend yung link or code sa inyong mga students, okay? Or sa inyong mga participants, okay po? Isesend nyo po to para makapasok po sila sa meeting or sa klase. Okay po? So dito po, makikita nyo po kung ilan na po yung inyong participants. Okay, so ngayon po is iisa pa lang. Okay, ako pa lang po yung participants na naka-in sa ating meeting. Okay po? So dito po, ito po yung add extension ng Meet Attendance. Okay, so inuulit ko po, extension lang po siya. Okay, hindi po siya apps na pwedeng i-download or i-install sa inyong mga laptop. Okay? So, paano po yun i-add? So, i-search nyo lang po sa inyong Google Chrome ang mga Google Meet extensions. Then, makikita nyo na po doon yung mga extensions na Meet Attendance. May makikita rin po kayo na Google Meet Grid View. Okay? So, dito po sa attendance, so ito po is yung refresh. Okay? So, pwede nyo po yung i-on and then i-off para ma-refresh po kung ilan po yung tao sa time na yon. Okay po? So, pwede nyo po yung gawin ng 3 beses during your class. Pwede po sa start ng class and then at the middle of the class and then bago po mag-end yung klase. Okay po? And then ito po, pag kinilik nyo po yan, automatic po siyang lalabas ang isang spreadsheet kung saan nandun po yung mga name ng participants, date and time kung kailan po sila nag-join, date and time ng kanilang pag-alis sa meeting,
at yung duration ng kanilang pagstay. Kaya dito po malalaman po natin kung ang isang bata o ang isang students is umalis or nag-left the meeting bago po or during our presentation or our lesson. Okay po? So malalaman pa natin kung sa baga is cutting class. Okay, so malalaman po natin kung ang estudyante natin is umalis, hindi nakinig. Okay po? So I hope may natutunan po tayo ngayon sa ating Google Meet attendance. Maraming salamat po. Stay safe po and God bless.